VisLog, welcome to Visayang Tagalog channel, daily vlog. Ayan, nag-eyeglasses ako kasi just in our daily life, sa ating work at ating trabaho. So kung no matter what happened to you today, tomorrow, yesterday, so pray lang tayo. Pray lang pag may time, mga kabayan. So karon is setting up pa rin kami ron sa Nicol Highway, and then after that in the 3220 kailangan namin palitan yung machine. So dadating na yung machine mamaya padadala, and then continue to work. Okay, that's it from now, guys. So the life of OFW here in Singapore will start in 2, 3, 1. Let's go. Sa opisina, so get up tayo, meeting tayo sa kanila, tanangin, and then let's go. So guys, nakang meeting doon, arrange ko na yung machine kung paano, and then dahil na rin yung doon, yung pipe doon na relocation, pwede na yan mabaron. So that's it from now. Punta tayo. Guys, andito ngayon tayo sa site. Ayan, start na tayo ng work. So kailangan kami mag rescue shop. So guys, tapos ang ating day. So tapos na rin yung pag-dismantle at pag-join namin ng machine. Tomorrow i-join na lang yung mga connection, then can start testing and start the machine. So the other one is Nicol Highway, nagsa-setting up sila ron. I-email na lang ko nila, bibigay ko mamaya yung nila mga tryout, what call this one, lifting plan. So pas na okay na yon, so wala nang problema. And then yung mga requirement ating i-follow up them. Anyway, maraming salamat po sa pagsama, pagsuporta at paglantaw sa aking munting tahanan. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel, VisLog channel, at pakiclick na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa akin mga bagong videos. At kung nagustuhan nyo naman ang aking video, pwede kayo mag-thanks, kaya magpalipad kayo ng thanks, at like and share na rin para maka-inspire tayo sa ibang tao. At kung gusto nyo naman magpa-shoutout, just comment down below
At isa-shoutout po inyong channel, End of the Vlog. At pakidamay na rin ang aking Facebook page, kaya na ni VisLog, pakipollow ko. And then, that's it from now. And shoutout time, let's do it! Mega shoutout sa ating mga subscriber dyan at na sina Welling Tiradoso, Senki Vlog Construction Idea, History, Amigo Kados, RB Menjola Channel, Sim TV, VisLog, Ate Zen Channel, Green Joy Sky Channel, Rose and Louie Vlog, Jin Ken, Evali Leida, Aya Island, Jin Videos, Osishi Hot Mukban, at si Aman Channel. Maraming salamat po sa pag-comment and see you on the next vlog. Paalam!